Okay mga lods, ka-out lang namin. So ito na yung isang linggong gawa namin mga lods. Pwede na kaming maghaligi at saka maglagay ng beam dito. Yan, para lumebel dun sa kalsada. Ito. Yan, napahirapan po tayo ng gusto kasi yung sign okay naming poste. Sa pundasyon, nagtutubig talaga, umagos. Sinong Jupre sa Kasinsan James maglalaba. Sisipag na mga lods. Overtime sa paglalaba kahit pagod sa pag-construction. Ito umaagos pa rin mga lods. Yan. Yan. Okay, dito may tubig din dito sa isang pundasyon. Yan. Dito. Yan mga lods. Bale, yung lettersing pag ano na lang yung kailangan namin gawin sa bandang taas. Tapos lalagyan na namin ng beam para makapaglagay na rin ng ng lupa, makapagtambak na. So, ito yung mga lods, update lang sa paggawa natin ng bahay ni Madam Sonia. Yeah. Yan, doon kami nagduduyan pagkatanghali dun sa ilalim ng punong 'yon. Kanina dito ako sa may layout. Yung iba dito naman. Yung iba dito. Yan, may duyan pa nga. So, yun, hanggang dito lang muna mga lods. Bye.